Sir, magkano po yung gubi niya, sir? Potong alas 2, bisyang na ako. Depende siya. Ano masabi? Tinatanong ko nga eh, Electric chair. Electric chair. I-ready na niya po. Happy na po yung kaya yung last guy. Kasi, sir. Ano boss? Kaya tapos yung dalabas palup. Kanya na yung ano ba yun? Talamunong atin niya pambukang-pungalan na, sir. Sir, pilang kang bando make training kay? Manay buntok, sir. Anya pala, balo ko ng sirot, biasa kang manay, bulbul. Ano boss? Kaya tapos yung dalabas palup. Ay, buntok. Sir, lalenye po, tamas lugaya, sir. Mabitay na yung baby mo. Baby ama ni San Fernando. Masyadong kaya niya, sir. Kenny, agong-agong. Yung box yan, elong tang... Sir, wala mo ko galing na yung panay. Wow, sir. Stuya niya na, sir. Bang talamunong atin niya pambukang-pungalan na, sir. Ang kambando make training kay? Manay buntok, sir. Nandun mo po sir. Meto mungaldo, sir. Retang bamal bas. Bulbul babi niya. Ay. Uy ka, sir. Ano nga sabi mo, sir? Pakalbo na ang tatanga. Nanong gawang tangin, sir? Ano nga sabi tayo? Ano, sir, Leon? So yun na guys. Kapampangan, sir. Mama ko na kami ganyan. At yun ni Sebio, sir. Siya po kare lang yan. Kita ka niya po. Agli ko lang pa yung malang ko na. Tuba ko rin, agli. Sabi ako kasi, Jay. At siya po. Makalwa dito sa akin eh, Jay. Makalwa dito sa akin eh. Hindi makalwa. Ito sa akin. Putuman eh. Galigaya ka si Jay. Paldakan mo la, isang umanda ka na baby. Pop, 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 pop. Ay, mga sus na yun. Mga sus na. Mga sus na. Mga sus na. Huwag na paglokohan. Aging. Tawas mo ko kay? Aging. O Sisi? Sabi na Sisi, alas 9 ko pa ka namuli? Alas 7 mo muli na ka. Eh, muli kong darabol boss sa Sisi. Ano boss? Kaya tapos yung dalabas palup. Para gulang boses. Ayun, susin. So, apinini guys, punta kay Villal Predos kuno Carinita Resort. So, mag-impake na kay ngini. Tunggal-tunggal lagi biyo po ta kanyan kung manalagaling na. Hindi pala yung ngabi ako. Hey, sideman, camera, Francis Barry. Ka ngayon. So, ngini, paano yun tayo kaya? Bendili na tayo patakas? Anak baka? Ba, pare. Kaya na rin eh. Yung balo vlogger kami. Legal pa nitang kao. Porque yung crazy. Yung balo vlogger kami. May pare, nano sir? Sasay nga naman. Sangsang ina. Oo. Maing kaway kay Dugi. Timig duli sa akin. Sura yan. Tanay mo muna. Pag-vlog yan ko. Kenneth TV. Hey, box. One. Pare. Mana ako kay Purelip. Bi ako kinanong 5 kilo ng bios. Tingay pong ebon na. Pongkar day niyan. Nani luto niyo? Bites? Babi. Shit.
Oo, sa pagkakaroon yung karning kaya na yung gamit na. Sinabi ko. Dito yung bundle in. Ay, yung ilo yan, bundle nga. Pindong. Kapit na yan. Halo ko. Pamirason tayo na yun. Ali, yung gawin tayo mo nung kay. Ali, nung gawin tayo kay Pindong. Abi, tambalang gawin tayo fried rice mga yan. Fried rice siya tapos. Okay. Makaset na kami na yan. Paano namin namin service me. Iputimban. Okay! Mag-swimming tayo na po. Na pools na. Okay. Say hi to the camera. Punta kayo po ngayon kayong guy. Kayong resort na ni Chapsoy. Bisita kami po kasi ba yung resort ni. Saka yung matutuwa. Yung balita ko, out of management niya ano itong resort niya niya. Kaya punta lang niya, i-check kami niya. Alam niya kung match pag in good condition. Bakal pa pupunta. Wala mi nung at kaya pa customer po ta. Edo bibilangan masaleser ang customer. Ano boss, kita po yung dalang boss palubog. So ito po no. Si Gian Dexter. Tingin ka dito, Sam. Anong gagawin natin ngayon? Ano? 2 hours later. Tutulog tayo kasi may aircon dito. Hindi ka magsiswimming. Hindi. Ayaw ka mag-swimming. Hindi ko. Matutog ko kayo kasi din. Aircon ko na eh. Ito kanong aircon kayo maramlaya ako na mag-yelo eh. Nagdala ka pang malan mo, nanggawan mo. Pre, panutod ko dito. Panutod mo lang mo. Pay ka. Rich kid ko eh. Ito. Ano? Nanggawan tagay. Sige ako eh. Ako sa ito yun. Nanggawa ko sana. Mainip ko mo. Ano boss? Kita po yung dalang boss palubog. Ika. Kenny ka, anong gawan mo, Kenny? Tana. Yun po no, may aksidente dito. Mantune pong babae itampisan ng metong ne. Boss na pong gagawin nyo, Ken? Ba't yung anak boss? Anak, kaya po yung babantayin yung anak niya ni boss. Ah, detang nandun, kaya kala anak deta, boss. Babantayan mo lang mo. Kenny, kung ating lifeguard ka swimming pool, ating kay Kenny, ang lifeguard, Guard no akin, boss. karang gabon. Gabon. Ito yung misakab, so pantalo. Yung lifeguard ka doon, di malulumod, yaw din misakab. Sila siya na, boss. Siyempre, boss. Mga obra tayo ni boss. Unang gawan tayo yan, boss. Siya na ako mag-abroad eh. Una nung ba't ka magawad? Japan, para po tayo misakab snow. Gawin kong snowman. Paninaytahan yan. Diyan anak misakab, boss. Pwedeng magilokolok sa gilid yung bangko ngayon eh. Marna iyo, boss. Kumakan kita, boss, na lulad din, no? Choose one, pick one. Deta, lo. Tsaka namin ito misakab babantiyan tayo ni boss. Ano pa babantayan mo yan, boss? Hindi na malago, boss. Matundam, chicks. Wala na ka manakit. Boss, alam mo naman yung dala, no? Kalinis. Tumikinan din, boss. Oh, nun lo. Butulan niya, boss. Kaso, ingulam ko na bingi, bulalo. Sinawa na ako. Gago! Okay, kakilala ko ah. Ba, boss, balak sang iya ka taga kayo eh. Kasi may palilintag kaya kami ah. Ako para rayat. Deta, boss, yung maboy deta. Bakalala din, boss. Makalala deta? Oo. Bakit na, dito patalo na ako. Yung stripe. Ibig sabihin, may ilgay kayo makaba. Anong yung day mo kanyan, boss? Ilan tayo? Tanawin, no? Tanawin. Kahit tayo, may di tayo ngayon. Yung Alfredo, sila yung laman, oh. Push lang, kotse lang tao. Wala mo ka, boss. Wala kang tao. Yan ko na lamanan niyan. Nagbada pa ganda. Yan ko na lamanan niyan. Meron nga pa talaga na, boss.
Hindi ka, basta pakatutong na ako. Anong gagawin natin ngayon? Na? Hindi yung baltod na eh. Oh. Ang gawang tangin eh. Wala, magtambay mo. Wala nga lang ako na magagas. Iwan na pong panyalamin ng camera tamo. Gago! 100,000 din, tapos $6,000. Lalo lang magkain naman ay. Ninita. Silvana Alawi. Magkano yung gate, boss? Ay, utang mag-shoot. Para